check. Check, check. Check, check. Amen.
Tayong lahat po ay tumayo at tayo aawit po sa Panginoon. At ibigay po natin ang ating buong lakas, buong isip at kaluluwa sa pag-awit sa Panginoon. At sabay-sabay po nating purihin ang Panginoon. Ano man po yung pagkakataon, ano man po yung ating nararamdaman sa mga oras na ito ay umawit po tayo ng buong kagalakan para sa Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Lord.
Eyo, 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 ah. Eyo, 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 ah. Walang katulad, O Diyos. Wala kang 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 katulad, O Diyos. Eyo, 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 ah. Eyo, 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 ah. Eyo, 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 ah. Eyo, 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 ah. There is no one like our God. There is no one like our God. We sing, there is no one like our God. There is no one like our God. Nakakatulad, O Diyos. Nakakatulad, O Diyos. Nakakatulad, O Diyos. Nakakatulad, O Diyos. Lord, hallelujah, Panginoon. Wala kang katulad, Lord God. Walang kapantay ang kabutihan mo, Panginoon. Kaya ang lahat kami ay patuloy na magpuri at araw-araw na pagpapasalamat sa iyo, Panginoon. Ngayong dakilang pangalan ay nararapat namin na papurihan at pasalamatan, Lord God. All the saints and angels, they bow before your throne, and all the elders cast their crown before the Lamb of God and sing. All the saints and angels, they bow before your throne, and all the angels cast their crown before the Lamb of God and sing. You're worthy, worthy of it all. You're worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You're worthy of it all.
day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, let incense arise. Day and night, night and day, you're worthy of it all. Yeah, Jesus, you are worthy of it all. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. You are worthy, oh God. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Yes, you are. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name.
You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy God, Yeshua, hallelujah, Lord. Patuloy ka naming itinataas, Panginoon. Truly, Lord, that you are holy, you are worthy, Panginoon. Ikaw lamang, Panginoon, ang aming itinataas, Panginoon. Sa aming family, Lord, we thank you. No weapon shall prosper against us, Lord, Father. No weapon formed against us, Lord, Father. We thank you, Jesus, Panginoon. We are sealed by the blood of Jesus Christ, Panginoon. No one can take or snatch out us, Lord, in your hands, Father. For you are the Lord. You are our shepherd, Panginoon, and we shall not want, oh God. We thank you, Lord, for the river flows, Panginoon. Na patuloy po kami, Panginoon, na lumalapit sa iyo, Panginoon. Lord, we declare healing, Panginoon, salvation over our family, Panginoon. Kami, Panginoon, ay patuloy na magpupuri, oh God, sa nag-iisang Diyos, tunay na Diyos, Father. Hari ng mga hari, Panginoon. You are the reigning King, Panginoon, oh Lord. Ang tagapagligtas, Panginoon, oh Lord, na aming hinihintay, Father. We thank you. Ora na babarasyan na kayo, Ralishiya. Ora babarasyan na kayo. Jesus, you perform miracle, Father. Noon, ngayon, at magpakailanman, Panginoon Jesus. Kami naniniwala, Father, na ang buong family namin ay magkakaroon ng kaligtasan, Father. And we claim it. We receive it by the blood of Jesus, by the power and in the mighty name of our Jesus Christ, O Lord. Wala kaming ibang maitataas, Panginoon, kundi ang pangalan mo, O Lord Jesus. Wala kaming maitatago sa iyo, Panginoon, sapagkat you are all-knowing God. Father, we thank you. We thank you, Lord. Ikaw ang Diyos na gumagawa ng paraan, Father, upang i-reach out, Lord, ang mga lost souls, Lord. We thank you, Lord. We declare your goodness, Father, over our family, Panginoon. We thank you, Jesus, Panginoon. Hindi mo hinahayaan ang aming pamilya, Lord, ay hindi maranasan kung anong naranasan namin, Father. Sapagkat ipararanas mo, Panginoon, kung gaano kakabuti, Panginoon. Kung ano yung ginawa mo noon, ay gagawin mo din ngayon, Father. Kung paano ka nag-perform ng miracle, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Lord, O God. Walang ibang masasambit ang aming bibig, kundi pasasalamat, O Diyos. Sapagkat ikaw ang Diyos, Lord, ang nagbigay ng buhay, ng pag-asa, Father. Hallelujah, Lord. We glorify you. We give you praise, Father. You deserve the glory, the blessing, the honor. We praise you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We pray. Amen and amen. Manatili po tayong mananangin para sa ating ministry. Yes, Lord, hallelujah, God. Tunay nga, Lord, your name is above all names, Panginoon, O God. Lord, na napakadakila ng iyong pangalan sa lahat, Panginoon, O God. Lord, we continue to praise you and to lift up your name, Panginoon, sa aming mga buhay, sa aming mga ministry, Panginoon, O God. Lord, we pray, Panginoon, O God, na ang bawat isa, Lord, magkaroon ng desire, Lord, to worship you, Panginoon, O God, ng buong puso, Panginoon, sa pamamagitan, Panginoon, ng pagpuri sa pangalan mo, Panginoon, Lord God. And we pray, Panginoon, Lord God, sa ministry na pinagkalob mo sa amin, Panginoon, O God. We thank you, Lord God, dahil sa napakagandang talento, Panginoon, na ipinagkalob mo sa bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, ang lahat ng ito ay para sa iyo lamang, Panginoon, O God, sa aming pagtugtog, Panginoon, sa aming pagpuri at sa aming mga instrument na hinahawakan, Panginoon.
We thank you, Lord. All glory belongs to you, Panginoon, O God. Lord, maging sa pagtuturo ng iyong ng iyong salita, Panginoon, sa mga ministro, Panginoon, na ginagamit mo, Lord God, to share your words, Panginoon, O God. Salamat sa ministering na ito, Panginoon, O God. Maging sa bawat, Panginoon, na nagpapahayag, Panginoon, ng iyong salita sa kapulisan, sa teachers, Panginoon, O God, sa doctors, Panginoon, O God. We thank you, Lord, sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Tunay nga, Lord, ikaw lamang ang aming may pagmamalaki sa aming mga buhay, Panginoon, O God. At Lord, ano man ang desire namin, Panginoon, ay ikaw pa rin ang siyang manguna, Panginoon, O God, sa aming mga buhay, Lord God. Lord, sa mga businessman, Panginoon, Lord, sa mga businesswoman, Panginoon, Lord, ikaw ang siyang mag-prosper, Panginoon, ng kanilang financial, Panginoon, O God. At we know, Panginoon, na ang bawat isa, Panginoon, ay ikaw ang siyang matakila, Panginoon, O God, sa pamamagitan, Panginoon, ng aming mga ministry, Panginoon, O God. We thank you, Lord, Panginoon, sa patuloy mong pagkukorek sa amin, Panginoon, patuloy mong pag-iingat sa aming mga buhay, Panginoon, O God. We honor you and we glorify your name. This is our prayer and thanks to you, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Purihin po ang Panginoon dahil tunay nga na napakadakila niya. Amen po ba? God is good. And all the time. Ayan. Sa lahat ng oras, mabuti ang Diyos. Amen. So it's time to glorify God sa ating sa pamamagitan ng ating testimony. It's time na tapakan ang gawain ng kaaway. Tunay nga na marami tayong dapat ipagpasalamat sa ating Panginoon. Amen po ba? Parang mahina. Amen po ba? Amen. So, project po namin sa soap. Ayan. So, before po kasi, di ba, ang is yung magnesium oil. So, inisip namin paano siya ibibenta. Pero nung time na nagpe-pray, Lord, paano po ibibenta itong soap na to? And then, nung nagpo-post po sa page, and then yung mga kabataan natin nagma-My Day, meron pong isang nag-message sa akin, paano yung sa church building nyo, sabi niya. So, in-explain ko, and then pwedeng pa-send ng GCash. Diba? God is good talaga. And then, nagbigay siya through GCash, and then lumipas ang 1 week ulit. Sabi ko, Lord, help us na, syempre, project mo to at alam ko na ikaw din ang siya magbibigay ng mga tao na gagamitin mo. So, habang nagpe-pray pa ako, mayroon na naman nagsabi sa akin na magpe-pledge. Ayun. Tapos, in the next, na naman po, week. Ayan. So, mayroon na po nag-message po ulit, kinausap ako. Sabi niya, nanaginip ako, kinausap ako ng Panginoon, na ito daw yung ipipledge ko. Sabi niya. Pero, di niya pa sinabi sa asawa niya. Dahil di niya po sinabi dahil di po sinabi sa asawa niya, na naginip din po yung asawa niya. Ayan, na magpipledge sila ng exact amount. Amen? God is good. Kung si Lord yung nagbigay ng project po na yun, siya din mag-provide. Amen po? So, in short po, may iniipon po kasi sila yun na mag-asawa, and grabe yung napakapalad din po, and patuloy na pinagpapala ng Panginoon. Yung sa ipon po nila, ayan, so ipinagkalob po ulit nila yun sa Panginoon. Di ba? God is good all the time. God is good. Kaya ayun po, sa gusto pong makisama po sa project po ng Calm Banawang, ng church building po namin, pwede po kayong bumili ng aming sabon for only 200 pesos. Ayan. Pero dahil calm kayo, pwede nyo pong makuha ng 150 pesos. Ayan. So praise God. And then meron din po, nag-buy po ako. Sabi niya, bakit kumikinis yung mukha mo or pumuputi? Siyempre, MG ganda yan, di ba? Kaya bili na po kayo. Ayan, so praise God din po sa mga kabataan din po natin. Binigyan po namin sila ng... And sabi nga, yung lugar daw po na yon is a channel of blessings.
Alam niyo po, totoo po yun. As in, sa pagtuturo po namin and pag-stay po namin doon, is di na po kami bumibili ng bigas. Ayaw po kasi sako-sako na binabagsak po yung mga bigas doon. Meron yung one time, nung lumabas po ako, kasi may kinuha lang ako sa ano, and then, yung isa naming kasamahan nagluluto, tapos sabi ko, bakit to nakaluhod? Sabi ko. Yung pala, paubos na yung as in, last na yun na bigas na iluluto niya. Sabi ko, di ko siya pinansin noon, pero nagpipray, Lord, sabi ni Inay kasi, utusan mo yung mga bigas na dapat, ay, utusan, di ba? I-declare. So, nag-pray ako, Lord, in the name of Jesus. Yun, nag-pray po kami. And ang kagandahan din po kasi, every morning is, sama-sama po kami nagpipray. Before kami kumain, ganun po. Declare the blessings, ganun. Nung mga ilang hours lang po, merong kumakatok sa gate. Ayan, may 10 sako na pinagkalob ang Panginoon. And then, alam niyo po ba, tuloy-tuloy po yun. Hanggang ngayon, marami pa ring bigas. Marami pa ring bigas dahil never po, sabi nga, never na nagkulang ang Panginoon. Alam niyo, hindi lang po bigas po yung pinagkalob ng Panginoon. Ayun, box din po. Ang dami po naming mga box po doon na kung gutom ka, pwede ka magluto, gano'n po. So, grabe yung abundant blessings na pinagkakalob ng Panginoon. And also, meron din po akong prayer before po kasi na, Lord, this year, na hindi po ako mazizero sa income. Nagtuturo, pero at the same time, meron kaming extra income. And then before po kasi parang, isa lang, ganito, ganyan. Pero now, sabi ko, meron akong target na, Lord, na dapat everyday, ganito po yung target ko, ganito, ganyan. Alam nyo, never po na nagkulang Panginoon, hinigitan niya pa doon. So, God is good. Sa totoo lang, kaming mga ano doon, sabi po namin, grabe no, kapag si Lord ang kumilos, sabi nga ni Inay, hindi mo kailangang habulin yung blessings. Yung blessings yung hahabol sa'yo. Amen po? God is good kasi minsan nga kinakausap or kinukontrata na kami, sure, baka pwede nga ito, ganyan. Pasensya na po, di na po namin kaya. Ganun po, pero grabe yung goodness ng Panginoon, yung blessings na umaapaw. And also, we thank you sa Panginoon na kahit na ang daming ginagawa ngayon, nirarush, yung good health and yung kalakasan, yung divine strength na patuloy na ipinagkakalob ng Lord. And also, on behalf ulit ng Eagles Nest Christian Academy, praise God po kasi meron po kaming nilalakad na sa SSS. Ganyan po, may nilakad nung last week lang po. Is nagulat po ako kasi sobrang laki ng need to pay. Dahil, pero alam niyo po ba, God is good. Yung favor ng Panginoon, sabi nga, di ba, we are walking in Shalak anointing. Amen po? Yung favor ng Panginoon. Mayroon po kayong babayaran na sobrang laki. Sabi ko, Lord, paano ito? Guide me. Hindi ko alam yung mga isasagot ko kasi ngayon pa lang po ako na i-assign dito, na i-process tong mga bagay na to. And then, praise God kasi napakabait po nung nag-a-assist sa akin. And then, yung malaking amount po na yon is naging sobrang liit na lang po yung binayaran po namin. Ayan. So, grabe si Lord pag siya ang kumilos. Amen po? So, sino pa po ang gustong magpatotoo ng kabutihan ng Panginoon? Meron pa po ba? Okay, 1, 2. Ayan. So, kung wala na po, reserve natin next week. So, tinatawagan ko na po ang closing prayer po natin. Announcement po on Tuesday, prayer meeting po natin. Ang naka-assign po is the Women of Blessing. Si Sister Janet po ang mag-share. And then, ang cleaners po ngayon ay Conventinilia and Matikmatik. Ay, Villa and Matikmatik. Okay po. Sige po. And also po, announcement po, magkakaroon po tayo ng training this Saturday. Ayan, so lahat po ng ENMA graduates ng Asher, Binaya, and Kaya, sama-sama po tayo doon po sa WCC. Training po natin. Ayan, bilang facilitators. And also, sa gusto pong mag-enroll, ayan, ng next batch, ano nang tawag sa kanila? Dores. Ayan, batch Dores. I encourage everyone na mag-enroll po. Actually, enjoy po ang
kasama po sa ENMA. Amen po? Sabi mo sa tabi mo, pag di pa siya nag-enroll, mag-enroll ka na. Ayan. Tapos sabihin mo, kapag tapos na siya, tara na. Tara na sa Saturday, 8:30 a.m. po sa WCC, March 21. Ayan po, magbaon po tayo. Sa mga hindi naman po makakapagbaon, mag-bring po tayo ng 100 pesos for lunch. Ayan po. Silang po yung announcement natin. Tinatawagan ko na po ang ating closing prayer. Si Nanay Valentina Kapinpin po to lead us on closing prayer. Tayo pong lahat ay tumayo. Hallelujah, God is good. Lahat tayo ay tumayo. Maraming salamat po, Ama, sa umagang ito na napakadakila po sa aming buhay. Ama, salamat po sa iyong pag-ibig. Tunay na kayo ang Diyos na lumalang ng lahat. Hindi po kayo nagkulang sa amin. Panginoon, salamat po sa oras na ito na nandyan po kayo sa aming kalagitnaan. Alam po namin na you are awesome in this place, O Lord God. We thank you for your grace, your mercy, your love. You are so gracious to us, Lord. Thank you, Lord. Salamat po, Ama, sa aming mga kapatid na nandito na nakadalo. Pagpalain mo po ang bawat isa, Panginoon. At Lord God, ipadama po ang iyong pag-ibig sa bawat isa. Yakapin mo po ang bawat isa, Panginoon. Salamat po, Ama, sa iyong mga salita na aming narinig. At ito po ay tulungan mo po kami, Ama, na isagawa po namin sa aming mga buhay. Burihin ka, O Diyos, dahil kayo ang Diyos sa amin. Napakadabuti mo, dakila ang pangalan mo, Panginoon. Salamat po, Ama, maging sa aming paghiwa-hiwalay, Panginoon. Samahan mo po ang bawat isa, gabayan mo kami sa aming mga daan, at ilayo mo kami sa lahat ng kapahamakan. Lord, salamat. Kayo po lamang aming sasambahin, mamahalin, at patuloy kami, Ama, nakakapit sa iyong mga salita. Purihin ka, O Diyos. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen po. God bless po sa bawat isa po sa atin. Kamayan po natin ang bawat isa. Sabihin po natin, Shalak Shalom, kapatid.